Hain niya makatlo. Lakas na niya. Pero niya bata, dapat nagsupa. Sabi niya. Pagkutang na layas. Dami niyang inano. Municipal to. Pagkakutang niya kung sabi niya, nilalayan ko. Baldo! Oh, guwapo. Guwapo. Oy, Boy Tirador, shout out. Kumusta? Bye. Kumusta, bye? Oh, grabe. Ginawa na yung kariton ng train, ah. Ba't walang butas yan? Ha? Walang butas? Hindi, I mean, yun dito sa pagkakabitan, walang butas. Hindi mo pinabutasan? Ba't di mo pinabutasan yung ganyan? Sabi, oh, naku. Yung mutasan ko. Saan mo palusutin yan? Sukatin mo muna sa kariton mo kung saan may butas dapat. 20 lang yan, sir. You want cucumber? Yeah. 20 pesos only, sir. Only, I like that. Where are you from, sir? Ireland. Thailand? Irish. Irish? Oh, okay. Thank you so much. Welcome to the Philippines. And take care always, sir. Thank you, sir. Sir, you open your bag. And put the bag. Oh, sir, your bag is open, but okay. Many money is falling down. Falling down. Umbot, say mo may bilabot. Marami pa naman. Kagigising mo lang. I wake up because of the CR vibe. Kamusta? Ay, 30 viewers. Pinang mo, tiyan ka pating sa kami. Gago. I'm going to sleep again, sis. Okay. Sige. Bye. Sige, bye. Thank you so much. Bye. Paano na kaya mapapakuha sa dito? Sabi ko nga sa kanya, ba't walang butas? Thank you, Sir Mark. Oy, Sir Joel, salamat. Joel Buhulano. Shout out kay Grace, shout out. Mustamos. Mike, salamat sa palike. Andrew, I'm at school selling the you reach the signal that Wi-Fi. Thank you for the pin, Sir Mark. Thank you so much also. English speaking man hindi manunulay.
So ito, di pa lumalabas ah. Comment. Hindi ko makita comment, nakaka-basic naman ito. Like 5. Salamat, Videotor. Salamat, bro. Thumbs up, Kois, Mark, Joe, Waray. Yari, shout out. Gusto po. Ramel CB official about Team Hamog, solid supporter, founder Danny Sostian, Justin Yen. Hi, Kuya Riz, salamat sa pamember. Asin daw, Kuya Lison. Son. Nigalo siya Ramel CB official. Hello, Kuya Riz, sabi ni Mary Grace. Kumusta na, boys? Okay naman, Kuya Riz. Natitinda ko lang. Nagtinda ko. Kaya ako kahapon kasi yung sama ng pakiramdam. Nuubo ako. Diana! Diana, shout out Diana. Machete, set out. Digital, thank you. Nagkasakit ka, Kois. Di naman inubulam po. Inubo po, tsaka sinipon lang. Dahil sa ano rin, sa klima. Tsaka sa ano. Nakarang linggo kasi nabasa ako. Nabasa ako sa ulan. Nung linggo lang umatake yung ano, sipon tsaka yung ubo. Ay, hindi naman ako puyat. Hindi ako puyat lagi, Machete. Tanghali nga ako minsan naglalabas ng paninda. Nung naglabas lang ako na maaga, Sabado, Linggo. Minsan nagising ako dyan, 5, 4:30. Yung Linggo, 4:30 ako lumabas. Alas 4 gising, 4:30 nakalabas. Ay, Boss Romel, shout out. Oh, Yari Vlog. May gano'n siya. Boss, sabi ni Romel. Chigi. Joel, salamat. Dahil sa ano to, sa ulan, araw. Tapos biglang ano, init. Tapos biglang uulan ng hapon. Kasi nung Sabado, Linggo, umulan. Basang-basa ako. Yung Linggo, lalo ng Linggo, basa ako. Tapos nung Lunes, nung hapon, umulan. Tapos biglang init. Tapos minsan, pag mainit na mainit, gusto mo uminom ng tubig na malamig, inom ka malamig. Mag-ano ba? Kaya hindi sanay ang katawan. Kaya ganun. Hindi kasi pwedeng mag-sambay lang. Kaya mo naman dito sa Manila, puro bili lahat. Wala naman dito makukuha na libre. Kaya pag may masamang pakiramdam tayo, kahit pa paano, nagtitinda-tinda pa rin tayo. Wala kasi tayo katulong magtinda. Dati kasi may katulong ako magtinda, marmar. Kaso makulit.
Ay, stress effect. Bye, boss. Salamat po. Boss Joel, thank you. Sa'yo, ma'am. Kano yan, manok? Ano yan, bantam? Ay, Ronald, ganyan ay, pa-shut down. Magkano ito? Magkano ito? Wala, di kaya. Kala ko yung ano, mayroon ka pa iba. Yung katay. Mahal. 20 lang. Pino. Okay, Boss John D, shout out. Ano naman nakita ng bukas? Ha? Ano nakita ng bukas? Paano may kakabit sa karton nyo kung walang butas? Ano dapat wala ano. Naku, mahirap yun. Mabilis mahugot yun. Ano ka ba? Mabilis mahugot yun. Yung Wala ka pa kung ang bukas walang bukas. kaya nga, dapat sinukat mo doon sa karton mo kung saan pwede bubutasan. Wala naman laman yung karton mo doon. Ba't din nalaman mo na? Okay, shout out. Kumusta po Sir John D? Sabi ni Joel. Lods, kumusta na pare mo? Ayun, okay naman. Andun na sa kanila. John D. Nasa kanila, nagpapagaling. Ganun pa rin ang buhay. Dialysis pa rin. Sa isang linggo, 3 beses. Ang inano kasi sa kanya, yung tubig niya sa baga, na impis naman, bumaba ang tubig sa ay, Saudi Vlog, shout out. Vegetor Machite. Johnny, salamat boss. Tingnan. My upcoming, sabi ni Ay, Saudi Vlogs. Saudi Vlog, thank you. Salamat. Guys, pasyalan nyo po yung binaba ni ano, ni Ay, Saudi Vlog. Upcoming premiere daw. Johnny Yahoo, sabi ni Machete. Hey boss. 40 lang ang pipino. Oh. Tamsakdan, Kois, ay Saudi Vlog. Kumusta Kuya Ray? Wala kang flight ngayon? Nagpa-welding, hindi man lang pinabutasan. Paano niya may papasok yun sa ano?
Machete, dikit mo na yan sa akin. Sabi ni John D. Oo nga. Kuya Ray, Miguel shout out. Sabi ni Boy Kopal. Dami ng halin, Sir Mark. Wala. Ano pa lang? 450? 450 pala. 3. Unang ko dito, 2 lang. Salamat po sa inyo dyan. Babalik niya. Tatali nga ako ng ano. Abang. Cucumber. Pampatigas. Ako diri gamay pa. Wow. Sabi ni Joel. Ay, Joel, salamat Joel. Inform na lang kita, Idol Mark, if magpapadala ako ulit. Okay lang, no problem. Okay lang. Salamat na marami. Pinalitan mo na naman pala yung account. Oo. Ano mo ginawa? Need ko na si YC Sir Mark para sa quick na processor. Ano? Sis Margie. May galaw siya raw. Patamsak po please, like, comment, and share to your channel and you can win up to 2 kills. Ay, pin muna natin Kuya Ray. Guys, paki-thumbs-up po ang kanyang upcoming premiere ng Kuya Ray. Hindi ko pa na-share yan, Kuya Ray. Hindi pa ako nakapag-pakit. Lods, Mark, sino yung fake account ba yan? Yung host? Ano yung fake account? Yung nagpapakalat ng pangalan? Mukha ko? Fake account yun, hindi akin yun. Kayo maniniwala yun. Thank you sa pag-pin ko. Welcome, Kuya Ray. Hindi ko akin yun. Fake account yun. Kayo maniniwala dyan. Wala nadudulot yun sa buhay. Kung gusto niya lang manira. Basta sinasabi ko, pag may gumamit ng profile ko na kabastusan ang sasabihin sa mga live, huwag kayo maniwala na akin. Hindi naman ako ganun wala, gawain niya talaga. Buhay niya manira. Ay, Mabi Boom. Ginagamit niya yung picture. So, ginagamit niya pang sa Team Kalingap. Nandun siya nung nakaraan. Pumasok siya doon kay Kuya. Pinasok ko na, sabi ko hindi akin yan. Mga taong walang magawa sa buhay. Sis Grace, may galaw sarap, sabi ni Machete. May galaw sarap, Kuya. Video to, sabi ni Grace. Mga tao walang magawa sa buhay. Hindi na ako dyan. Napa-apekto. Bahala na lang yung papasukin ng fake account ko kung maniniwala sila. Kasi mahirap, ang hirap hagilapin kung sino yung hype, tao na yun. Mahirap hanapin. Kaya minsan di ako naglalay. Tatama na. Basta sabi ko lang dati pa, once na may mga pumasok na ganyan, magtanong-tanong muna sa
mga kakilala man, kung kakilala mo yung tao na yun, na vlogger, tanong-tanong niya muna bago sila magpagawa ng reaction video. Para walang problem. Kasi marami talaga yan sa social media na gumagamit ng pangalan. Tapos logo pa ng tao, yung logo. Hindi natin maiwasan yan, hindi natin mapigilan yung mga basher sa social media. Hindi naman sa akin pumapasok. Hindi naman sa akin pumapasok. Ang problema lang, pumapasok sa semento ng live. Ginagamit niya. Loads track. I-track po yung para malaman if saan galing. Loads, i-track po yun para malaman if saan galing. Sige, John D. Malalaman ba yun, John D? Kung saan galing. Pwede i-track yung kung makukuha yung number niya eh. Kung saang lugar siya na nakatira. Malalaman yun eh. Visitor masayahin. Ay, ito, Padi, Mabi, shout out. Ano na pala? Wala kang biyahe ngayon, Padi. Hindi naman yun mabubuhay sa mundo ng matagal kung ganyan ang gawain niya. Hindi ko na kasawa na siya pagsabihan. Pag sinagsasabihan mo, lalo pang ginagawa. Yung pa rin na babae. Iba naman yun. Hindi, yung basher talaga na yung kung sino yun. May ginawa nga rin siyang pangalan ni... Wala nga nina, di rin na nga nina. Maray na. Sige nga po. Sige nga John D. Patrack na kung sino. Malay malaman natin kung saan, kahit sang malaman lang kung taga saan ba. Malalaman yun kung taga saan. Kasi kailangan yun ng loads ng number para ma-trace kung taga saan siya. Madali lang yun i-trace loads. Sige loads. Ano muna lang ako. Ano mo sa akin kung sino siya. Salamat loads ha. Salamat, sana matrace kung sino man siya. May hinala kasi akong tao. May hinala ako. 3. Kaso lang hindi ako Google ginagamit niya loads. Google ginagamit niya loads. Google ba? Pag sinesearch ko si Lods, Lods John D. Pag sinesearch ko yung pangalan niya, hindi lumalabas sa YouTube. Sa Google pala siya gumagawa ng account, hindi pala sa YouTube. Sa Gmail. Ano ba yun? Parang nawala sa host yun. Tingnan nga Lods, John D. Patrice nga kung sino siya. Malaman na kung saan taga saan siya lugar. Meron hinala 3 3 tao. Inggit yun, inggitero. Gumaganyan. Pero may trace detail yan, malalaman pa rin ang location. Ganon. Paano yung kasi pag tinitignan ko naman sa makikita lang yung lang. Wala man, Di tulad ng mga account nyo, pag makita yung location, taga saan. Sana, butasan? Sana, butas? Tama yung sinukat mo doon? Malayo yan. Malayo ang butas yan.
Maro, shout out 90. Para matigil na yan. Oh, isa lang ano yan eh. Papalit-palit lang siya ng pangalan. John D. Palit-palit lang siya ng pangalan. Tapos yung profile, ginagamit niya yung, di mo? Nakaraan yung profile niya, yung logo ko. Tapos nagpalit siya ng green. Tapos ngayon, iba naman. Magtiwala ka lang sa akin, Loads. IT din ako. Ay, thank you, John D. Sana mano natin malapit. Na-miss ko na iyak mo sa Bukana. Kailan balik mo doon? Wala pa akong balak doon bumalik, Maro. Sino tong Maro? Maro 90. Ingit yan sa'yo, kabaya. Basta kami goods ka. Thank you, Ate Pia. Yan, Ate Pia. Edison. Habang. Ingit nga, Lods. Oh, tol. Ano, John. Ingit naman talagang na ano yun. Bakit ka naman gagawa ng ganun kung wala kang intention sa ano? Alin po? 25 yung sa'yo, okay? 25 yung sa'yo, okay? Ano? Yan to yung bike. Ito 50. Bago na tayo. Oh, kuya no. Ito lang? Yes, ito ka na. Check nyo nga itong Maro. Wala kasi akong load. Bye-bye pa kasi. Check nga yung Maro 90. Basta naman nahanap buhay mo. Diyan, umuusad ba? Oo naman. Dahil sa pa-challenge ng Idol Jeff. Sa Team Sword. Nagkaroon ako ng ano. Pati night. Kuya Ray, baka ano yun? Sword yun. Kuya Ray, wag mo i-hide. Paki-unhide, Kuya Ray. Sword po yun. Lagyan mo ng jacket si Maro. Kuya Ray, pabalik po, Kuya Ray. I-unhide nyo nga po. Hi, Malin. Hello. Salamat, D-Boy. Asan na? Okay na. Thank you, thank you. Counselor B-Boy, sabi ni GPC. Ano ba yung Maro? Planet Sword me. Planet Sword ba? Sorry po. Ay. Salamat po. Meron ka na pong jacket. Ba't wala kang ano? Kilala mo, B-Boy? Ni Maro? Main channel niyo, sir. Maro. May jacket na po kayo. Yung main channel niyo po. GP. 02 TV, shout out. Sino naman to?
Ay, laki ng channel niya. May moderator na po kayo, ma'am. GP02. Meron ka na pong moderator. Salamat. Laki ng channel. 20,000. Ano ah. Banana. GP02. Bigyan jacket. May jacket na po. Yun di, Yahoo. Sir Maro, pakibaba nga po yung main channel niyo po. Kung sa Planet So World po kayo. Kasi member ako ng Planet So World. Okay, kung may main channel po kayo, pakibaba po dito. Wala akong channel, supporter lang ako. Hindi ito yung ginagamit ko bago palak. Ano pangalan mo dati? Nabait yan si GP02 TV. Barjo ako to, si Rock Hells, laging dumadaan sa iyo. O ikaw ba yan? Pastilan ka, Ate Rock Hells. Dumadaan, di ka naman nagpapakilala. Paano kita makikilala? Paano kita makikilala, Ate Rock Hells? Hindi ka naman nagpapakilala sa akin. Kadami-daming tao dito dumadaan eh. Si Rock Hells. Oo nga. Si Rock Hells. Lagi daw siya dumadaan dito eh. Tapos bumibili. Malay ko ba na siya pala. Tayo Alex, shut up. Push ka. Kuya Alex, may galaw shout out. John di patrace ako sa ano, dun sa tao na yun. Mabi TV. Next na daan kita. Abutan kita ng Jollibee. Anong gusto mo? Kahit ano, basta galing sa iyo, Ate Raquel. Mabi TV, shout out. Alex TV, shout out. Sige, idaan mo. Idaan mo. Pag may nag-abot sa iyo ng Jollibee, huwag ka na magtanong. Matik na yun. Salamat, Ate Raquel. Yes, Lods, don't worry. I trace ko later, Lods. Nakuha ko na yung fake account niya. Nakuha mo na. Thank you, John D. Wow, sana all may pa-Jollibee, sabi ni Mabi. Madam Rock Halls, sa McDo na lang sa akin, sabi ni John D. Ate Alex, tayo out. Ang laki ng channel ni Ate, Ate ko Rock Halls. 20,000. Tayo Alex, set out. Dito na din ako sa bayan, sabi ni Mabi TV. John D, may galaw shoutout, sabi ni Mabi TV. Nagbiyahe ka ba pa di? Mabi, may galaw shoutout, sabi ni Tay Alex. Mabi TV, huwag kang mag-alala. Plastic lang naman yon ng Jollibee, huwag ka na mag-inggit. Aray mo. Plastic lang ba? Huwag na may bigay sa akin natin Raquel. Anong gagawin ka doon sa plastic? Wait.
Hindi mo makakain yun. Tatay Alex, Miguel Osaral, sabi ni Mabi. Tawa si ate. GPC Sorrow 2 TV. Plastic lang pala. Oo nga eh. Wait. Konsyal B-Boy, boom. Ang kapitan pala, maliit lang pala ang sahod. Nasa 30,000, 32,000. Ang mga secretary, treasurer, 15,000. Kagawad, 15,000. Siyempre, maghingi ako ng sayote. Oo naman, bibigyan kita. Kaya naman pala magbibigay ka ng plastic ng Jollibee, kaya manghingi ka pala sayote. Ang galing. Nangulangot ka na naman, Mark, ha? Makati ang ilong ko, eh. Miss Yankee, gusto mo gamitan? Akin na yung kamay, yung daliri mo, eh. Ano mo dito sa ilong ko? Makati, eh. Johnny, shoutout. B-Boy, salamat. Guys, pasuyo po kay Kuya Ray Vlog. GP02, Miguel Osaral, sabi ni Tay Alex. Tay Alex, kumusta ang ang yung work? Yak, ayoko nga. Aray mo. Yak ka pa dyan. Ginoo ko, manghingi lang pala ng sayote. Oo nga, John D. Pero okay lang. Good morning, Kawaray. Miguel shoutout, boom. Sabi ni ate. Nay Danmar, shoutout po. Kumusta po kayo? Yung katabi mo dyan, naka... Sino? Yung katabi mo dyan, nakariton, bumili akong apple at grapes. Magandang babae siya, Mark. Sino doon? Wala man dito, doon lang mayroon. Banda doon lang mayroon nagtitinda ng apple, wala din sa katabi ko. Joel Buhlano, shout out. John D. Hey, wag mo maingay, secret lang naman yun, sabi ni GP02 TV. Nasaan ang laman ng Jollibee, Ma'am Rox, sabi ni John D. Mark Jo, waray, hindi ka na pumunta sa Bukana, sabi ni Boss Dudes. Hindi na nga po. Yung kapatid ng asawa ni Kulot yun. Kapatid ba? Hello, B-Boy TV na mukhang puto. Bungbong, aray mo. Wow, Miss Yankee. Boss Dudes, shout out po. Moderator na po kayo. Hindi na po ako nakapunta doon. Wala eh. Una-una ko yung hanap buhay ko eh. Nagpunta naman kami noon nung Christmas party ng Soward po. Hello, Miss ni Joel. John D, shout out. Nung pumunta naman ako doon at pag uwi ko, nagpaalam naman ako na maayos kay Idol Jeff. Sabi nga ni Idol Jeff, kahit kailan bumalik ka dito, pwede ka bumalik. Kaso siyempre, meron tayong hanap buhay, meron tayong pamilya. Kaya hindi naman tayo secure doon. Pag nandoon ka kay Idol Jeff, makakakuha ka ng revenue na maayos. Pero kailangan natin gumawa ng paraan at gumawa ng sarili nating content na ako lang ang gagawa. Mga kaibigan ko na hindi nakikita ang Idol Jeff. Kasi yan ang gusto ni Idol Jeff, yung may kahit konti lang ang views mo pero masipag ka mag-upload. Natutuwa siya doon. Hindi tayo umaasa doon sa mga sikat. Pero pag mga ganyan naman, pag may challenge, siyempre kailangan natin ng mga ganyang kilalang vlogger para sa views. Pero pag wala naman challenge, 20 lang. Pag wala naman challenge, siyempre gawa tayo ng paraan na kahit konti lang ang views natin ay makakakuha man lang tayo. Kaya gumagawa ako ng sarili kong content. Kahit sa pagtitinda lang. Tulad na pag umuwi ako ng province namin sa Leyte, doon dami kong mas marami pa akong basta may wifi lang.
Miss Yankee Don, sabi ni John D. Anong tinda mo ngayon, kumaray? Ano po, sayote po, tsaka pipino, tsaka upo, yung tira kong upo. Yan po. Wala may iba yung tinda po. B-boy, shout out. Yeah. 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 Thank you, Miss Yankee, sabi ni John D. Sana matrace yung yung aking malalaman ko yung kung malaman ko kung taga saan siya. Pwede kong wala din pasyalan doon. 20. Oo. Nakilala ko yun yung sa akin gumagamit ng fake account. You're welcome, John D, sabi ni Miss Yankee. Miss Yankee, nga, paki-subscribe nga yung mga matitrace natin loads, promise. Thank you, John D. Joel Buhulalano, Miguel Ochara, sabi ni GP02 TV. Salamat po. Ate Marchie, shout out po. Tamsak Harang, salamat sa paharang Ate Marchie. Kumusta po? Kumusta ang natin dyan? Singing. 9 viewers, thank you po. Hello. Salamat Ate Marchie sa palike. Palike naman po ako Ate Marchie kay Kuya Ri para magpalit tayo ng pin natin. Tamsak po kay Kuya Ri. Sino-sino mga Mark ang papadikitan ko? Lahat sila kung gusto mo. Si John D, Bijutor, si Ate Marchie. Na-trace ko na ngayong nasa ibang bansa. Na-trace mo ba? Kaninong basher? John D, yung na-trace mo. Okay Mark, approve. Dikitan mo si John D, si Ate Marchie. Dali lang ba yun? Hindi ko kasi alam yun eh. Pag IT talaga, pag ganyan ako, wala akong kalamalam sa mga ganyan. Pag IT, mabasic lang sa kanila yan. Madali lang para sa kanila malaman. Shoutout sa 8 viewers. Pangarap ko. IT ba si John D? Oo, Ate Rock House. IT raw. Mamaya pag uwi ko ng bahay. Sige, John D. Salamat, kapatid.
ibigay ko sa iyo yung pangalan ko sa Facebook, John D. Para friend tayo sa kahit sa Messenger. Para sasabihin mo sa akin sa Messenger, wag sa live kay baka malaman niya na inaano natin siya. Yung pangalan mo, John D din ba? Sanchez. So, masyado na siya eh. Yes, Rock Health, IT, 2 kurso natapos ko. Dami John D. Sanchez dito ah. Dami mong kapangalan ah. Hindi ko maano yung ano mo pangalan, ang dami. Dami mong kapangalan. Ibaba ko na lang pangalan ko dito. Yan ang Facebook ko. Yan ang Facebook ko. Binaba ko na. Talaga John, di ba ka pwede mong kung maturuan sa about VIP VPN ano yun? PIN? Okay lang sa Garrett. Thank you John D. PM mo ko para pag natin dito kasi sa para pag nalaman natin kung taga saang lugar, papaalam ko dyan sa team group. Nag-i-enjoy siya, nag-i-enjoy sa gamitin yung mukha ko eh. Para paninira sa mga tao. Sa mga live. Para siya yung maging kawawa ba. Rin eh. Masyadong mabait. Masyado niyang ini-enjoy ang paninira. Kaya minsan hindi ko na inaano. Virtual private network. Yung pala yung meaning nun. Maganda, cute. Good morning po kuya. Ay, Marchie Boom, salamat. Kapalis. PM mo na lang ako, John D. I-accept kita. Yes, loads. Ate Barbie's Angel, shout out. Guys, i-pin lang natin si John D. Kuya Ri, baba muna po kita Kuya Ri. Pin ko lang si John D. Salamat po Kuya Ri. Talaga na ilong ko, kapay. Kaya lang wag ko na lang.
Tamsak nga pala, babay muna. Salamat Maro. 90. Bakit Ma'am Rock Health? May naninira din ba sa'yo? Hoy Ate Brenda! Nasa kantin ka ba ngayon? Tamsak nga pala, bye na muna. Oy! Idol Jerwin, official, shoutout. Kumusta ka na? Pare ko eh. Okay naman. Ito, may sipon. Hindi ako nakakapasyal ng Bukana eh. May basher din ako sa live ko, John D. Kalokohan na yun. Sabi ni GP02TV. Ma'am Brenda, bigyan ko shoutout. Pwede punta ako dyan. Sige lang, pwede pumunta ka. Mukhang pwede mabi, wala namang pasok yata. Idol Jerwin, kumusta? Kumusta ang ano? Lakas ng vlog mo ah. Ay, butang ina ka. Ayop ka. Wisit ka ba? Andito na pala. Ay, upo ko lang. Naghahanap ako ng ano eh. Naghahanap ako ng wala. Miss ka na namin, tol. Oo nga eh. Dito na lang ako. Kayo ang miss ko. Na-miss ko na yung mga ano, mga team gonggong. Uy, puta, nasira pa yung shirt ko. Kailan ka magla-live, Rock Halls? Puntahan kita, sabi ni John. Asan yung Jollibee natin? Dito na si Mabio. Asan yung Jollibee? Tira Kels, nasan na daw ang Jollibee? Nagmadali pa naman ako. Kala ko may Jollibee na. Si Jerwin Official. Nakadikit ka na kay Jerwin Official na. Tignan ko. Dikita mo. Ngayon ko parang nakita to eh. Oo, ngayon ko parang nakita. Dikita mo yan. Ano yan? Team Gonggong. Idol Jerwin, may bago kang subscriber, si Mabi TV. Oh. Guys, Team ano, mga kawaray, pasuyo nga ako kay Jerwin Official. Ano yan, mabait yan. Pag nakita mo personal yan, napakabait ng tao yan. Yan nga yung ano ko dun eh. Taga-alalay sa akin sa pagwaway. Andiyan pala si Mabi TV. Oo, nandito, John D. Kuya Mark, shout out Miss Pilipina Mabel, shout out mga kapugi. Aba. Joseph, kumusta? Sa channel ko, Rock House yun, John D. Hindi dito sa GP02. Sabi niya, ano. Si Mabi Kaskasero, shout out. Oo, nandito na nga. Salamat pare. Ayan, pare. Salamat na pare. Parang Jerwin. Parang Jerwin. Kumusta na parang Jerwin yung ano mo? Yung bahay mo dyan? Tapos na ba? Tapos mo na paggawa? Hindi ko na panood na, hindi ko na subaybayan eh. Grabe ang init. Okay ma'am, Rock House para makatrack agad natin. Matrack agad natin. Oh, ano pala si John D? IT. Pati interested na daw niya kung sinong gumagawa ng ano. Pag-IT ka talaga, mag-tracing yan. Information technology. Nice to meet you all. Sino kaya yung loko na yun? Taga saan kaya? Okay naman pare, may bubong na. Ayos. Meron kasi silang ginagamit na program yung mga IT. Yung program yung na ginagamit para mag-locate ng mga IP address. Kasi may kilala akong IT. Yung gumawa ng apps ng Angkas, yung unang-unang Angkas. Yun, sila gumawa nun. Kung may-ari nun, ibang lahi. Joseph Salas, pasuyo nga ako kay Jerwin Official. Padikitan nga. Ano yan, vlogger ng Team Gonggong yan. Wala akong biyahe. Talmabi, wala yata biyahe ngayon. Wala. Shoutout po sa lahat, we. Sabi ni Jerwin. John D, shoutout. Nagkaharap ako ng pagbibila ako ng trolley. Ang tagal-tagal ng order ko. Naiinip ako eh. Ilan? Yeah, kaya. Joy. Kuya Air Ups, sabi ni Brenda. Guys, kung kilala nyo ang Jerwin Official, pasuyo naman po, pa-subscribe.
Team Gunggong yan. Hindi ka ata kasama sa kanila, ang biyahe nila. Jerwin. Hindi ka nakasama sa ano nila? Sa kanilang biyahe. Nila Idol Kabungot. Tol Jerwin, official, dan dikit sa'yo sa short mo, sabi ni Mabi. Pangaon, sabi ni Project. Sige lang, Tol, Project, kain lang. Anong pangaon? Tagay. Pangaon. Sa trabaho nga ni. Nasa trabaho ba? Ang bira. Dayan putik. Malahubog ka talaga. Jamal, sarap. May mabibili pa ba dyan? May mga general merchandise pa ba dyan? Naghahanap ako ng trolley. Tagal mo sa ano. Ano ba yung ano mo sa online? Tagal eh. Ito, tagal nga. Dapat sa TikTok ka na lang nag-order. Sa TikTok nga ni... Tignan mo. Salamat paring Mabi TV, sabi ni Jerwin. Ayan o. Hello po tayo Alex. Uy, pagano-ganon po. Ayan, yung in-order ko. Hanggang ngayon, wala pa rin. July 12 pa darating, pre. Ayan, August. August pala. August 13 pa darating. Apakatagal, pre. Tagal naman yan. Tagal nga. Baka wala silang stock. No, Nakabudol ka mo, kaya ano ko na. ano mo na lang. Harap na ako ng ano. Na mabibilihan ng ano. 14 viewers at 29 thumbs up, thank you. Ate Brenda, Manay Mabi, Kuya B-Boy, Project Megalo, Alex, tayo Alex. Dan thumbs up, Jarwin Official, sabi ni Joseph. Thank you, Sangkay. Salamat sa pagdikit kay, kay Jarwin Official. Bukana vlogger yan, Team Gunggong. Kasamaan nila, nila Idol Kabungot, Kabaansot, at si Kahaw, at si Pototski. Tol Peace, sabi ni Mabi. Tol M, papunta na ako dyan. Sabi ni Project, tagay na. Aray nyo. Tagay kayo, kaya ako sipon. Ayos yan. Pumasok yan, maniwala ka naman dyan. Baka naman mamuti yung mata ko dito, ha. Baka mamuti ang mata ko kay Tekitol Project. Salamat po Sir Joseph, sabi ni Jerwin Official. Alex, tayo Alex, shout out. Jundi, salamat Jundi. Sol Project, kita tayo Cubao. Pagbalik ko ng Manila. Pumasok pala. Pumasok siya, Manoy Mabi. Pumasok ba? Baka pauwi na. Kaya nagaya. Kailan exa date? Tol Erap, sabi ni Project. Para alam niya. Uy, 16 viewers. Dami ko viewers ngayon May nagmamarites na naman Oy, Matiyo, kumusta po? Oy, okay lang. Si Matiyo, shout out. Oy, Matiyo, kumusta? May nagbaano ng ko. Baka mayroon sa inyo, Idol Jerwin. Baka may pumasyal sa mga live nyo na yung ginagamit profile ko. Okay, maniniwala na akin yun Hindi akin yun. Oy, Matiyo, kumusta? Andito ang pogi ng Bukana Wala ka pang subscriber. Sa'yo ba to, Matiyo? Matiyo, sa'yo ba yan? Ba't wala ka pang upload? Kumuha ka ulit ng bagong account? May daan daw siya dito sa tindahan mag-iinom ng alak. Aray ko. Matiyo, tara. Laro tayo bilyar, sabi ni Project. Chat kita sa Webes Tol Project. Si Matiyo yan. Katabi ko yan siya. Ay, katabi mo ba? Ay, Matiyo. Kumusta na? Magaling ka daw magbilyar Magaling yung bata daw magbilyar Mamaya-maya pa. Ako magaling ako Maya pa po. Sige Tol Erap. Guys, yan din ng Matiyo.
Ang videographer ng Idol Jeff. Nasa ano pala kayo? Nasa kubo ni Idol? Idol Jerwin? Di ba nag-ride sila, no? Kabungot? Sila Kabugoy? Di kayo nakasama? Magaling din siya sa polo. Oo, magaling yan. Napapanood ko nga yan eh. Magaling si Mateo sa lahat. Magaling din mong babae. Mateo, ilan na babae mo? Tol, dito kami sa Kubo. Andiyan ba kayo? Dalubhasa, shout out. Oy, Idol Project. Saan ba mayroong pool dyan? Doon sa Bukana mayroon yung dinadayuan ni Mateo. Idol Project, shoutout din po, sabi ni Jerwin Official. Nasa ride pa rin ba sila, Idol Kabungot? Kasi nung linggo pa yun eh. Nagsabi si Kuya Wangbo sa akin eh, Mark, magkikita-kita kami ni nila Idol ni Idol Kabungot at nila Kabugoy. Magra-ride daw sila. Sa Rizal ba yun? Ay, sabi ko nga kay Kuya Wangbo eh, wala akong motor Kuya Wangbo eh, hindi ako marunong mag-motor. Umuwi na sila, umuwi na ba sila? Si Kuya sa hindi nakakapasyal ng Bukana, kung nakakapasyal lang sa Dito na sila, nakauwi na. Nakauwi na ba? Kung may motor lang ako, lagi tayong pupunta. Bukana? Kung may motor lang ako. Kumuha ka na kasi ng motor. Paano ko, padala ko doon sa anak ko. Yung pan-down ko ng motor, napunta na ako. Magkano? 5,000. Magkano ka lang, hulugan? Kaya mo yan. For watch, Lods Jerwin Official, sabi ni John D. Shoutout mga ka-team boom. Punta na lang ako ng bukid. Sige lang, Joseph. Like Squall 30 me, sabi ni Mr. RG. Idol John D. Boom, sabi ni Project. Megala Surat Mark Boom. Mr. RG Boom, sabi ni Project. Kaya terminal. Ay, 16 viewers, thank you. Sir John D, shout out po. Sinong pa mo? Sara, punta ka ng Blooming Treat, pre. Doon ako titingin. Punta ka SM SM North. Wala doon eh. Galing ako doon sa lahat ng SM pinuntahan ko. Okay, pre, punta ako dyan. Dito ako sa bayan. Dito ako sa bayan, sa palengke. Maghanap muna ako pa din. Sa Mercury, kaya. Sa Watson, punta ka sa Watson. Uy, ingat ka dyan bye-bye. Papunta si Bobby sa Maghahanap ako ng Maghahanap ako ng para doon sa bata. trolley. Hanggang ngayon, wala pa kasi, nainit na ako eh. Yung trolley na bata, wala pa. Kuya, taga saan ka ngayon po? Mateo? Nandito ako sa Novaliches. Mateo. Taga Novaliches ako. Project Megalo Saral, sabi ni John D. Shoutout kay Idol Jeff. Idol Japper. Yan nakapasyal dyan. Salamat sa inyo dyan. Salamat sa Team Gunggong at sa lahat ng Sword Community. Salamat sa trollong nyo. Trolley, tapos sa Watson. Hoy, Mark Jo, sabi ni Tita Aw. Oo, mine. Bakit maliit siya bata? Hindi. Meron siya, nag-sponsor si Mami Lang sa kanya. Pang bili ng trolley. Ay, may tinutulungan siyang, doon, magtitinda sa bangketa. Nadadaan-daanan niya. Kaya gusto niya tulungan. May bata magmamay. Mga ilang taon na rin. Babae. Tutulungan daw niya. Kasi yung order niyang trolley, hanggang ngayon, di pa dumarating. Pambihira. Nahabol ka na ng gunting. Aray ko.
Oo nga, tita Aw eh. Masyado na mahaba ang aking hair. Hindi na po ako marunong mag-billiard. Ah, talaga ba, Matiyo? Humble yan. Pista mall siya, tumingin sa trolley, hindi siya Watson. Oo nga, no? Sa ano? Baka mayroon. Mayroon nga sigurado yun. Saan na ba si Mabi? Ay, nakapunta na si Mabi dun sa ano. Dapat sa Watson pala. Ah, Watson sa ano? Yan sa Pista Mall, meron dyan eh. Kuya Mabi, meron kaming motor dito sa bahay. 3, bilhin mo. Aba, sabi ni Cute. Meron kami ng isa para magagamit namin pumuntang Bukana. Hello, Mateo. Sabi ni Tita Mami, Tita Au Official. Oo nga, napasyal ang Idol Jerwin at Mateo. Salamat sa inyo. Pre, babay muna. Magsaing lang muna ako. Sige lang, Jerwin. Thank you. Shoutout mo na lang ako sa imong vlog. Shoutout mo naman ang Team Boom. Idol Jerwin, pa-shoutout niya naman ang Team Boom. Shoutout mo naman sa iyong vlog. Hi po, sabi ni Mateo. Salamat Mateo At Idol Jerwin. Sige po kuya, sabi ni Cutie. Ang layo nyo, bunso. Ay, Mabi TV, meron daw dito sa meron daw sa sa Pista Mall. Puntahan mo daw. Thank you, Idol Jerwin. Ingat kayo lagi dyan. More vlog. Alam ko naman napakasipag mo mag-vlog eh. Mataas yung mga ni Jerwin. Tita Au, Jerwin. Back to work muna ako, tol. Tapos balik na ako sa pag-play ng playlist ni Belly Greek. Thank you, Project. Salamat. Baka malasing ako doon. Pista eh. Pista Mall. Buanga ka. Mabi. Malasing palahubog ka kasi. May oras ba ako nag-live? Bye-bye po, kuya. Sige, salamat, Mateo at Idol Jerwin. Thank you. Salamat sa inyo. Sa pagbisita. Ingat kayo. Mag-vlog ka na, Mateo, para subrabayan ka namin. Salamat, Mateo. Idol Jerwin, thank you so much. Team Gunggong, salamat sa inyo. Shoutout kay Idol Jeff at kay Ma'am Marian. At sa lahat ng Team Gunggong, kay Idol Idol Kabungot. Mabi. Sabawi. Kagto lang, alas 12 mag-end na. ...26 minutes na lang mag-end na ako, guys. Sakto lang pag-start ng alas 12, mag-end na. Uwi na pala. Kain na pala. Ate Brenda, nasa ka, Ate Brenda? Sa kantin. Sakto, 12 noon ang premiere ko. Oy, may premiere daw ang Tita Au, baka naman. Ayan, ipin natin. Guys, pasuyo po ako. Opo, dito pa. Andiyan pala ang Tita Ate Brenda. Ayos yan, Ate Brenda, para may extra income. Kailangan dubli kayod. May kayod ng Idol Project, may kayod ka rin. Very nice. Brenda, guys, pasuyo nga po ako kay Tita Au. May premiere din pala ako. Stilan ka. May premiere ka din pala. Tamsak muna ako sa premiere. Yan, tapos na tamsak mo sa'yo. Premiere mo,
Guys, may primerang ano. Alis na kami. Sige, ingat kayo, mine. Bagyan. Huwag na naman kulit, ha. Ka na naman, takbo-takbo ka na naman. Guys, pasuyo ang kay Tita Aw at kay, kay Mabi. Hindi ko nga na-upload yung ko, nakalimutan ko gabi, nakatulog. May premiere ako eh. Sana ngayon eh, kaso hindi ko na i-upload. Nakita pala kayo na yung J-Top. Maganda. Hello, P. Ingat. Maganda. Sabi po ang tita. Tay Alex, salamat po. Di pa rin nagsasawa, Tita Aw, ang ko, basher ko, Tita Aw. Kalahin mo, ginagamit yung profile ko. Ibang profile naman ginagamit niya. Ibang muka. 83 na ni Jundi. Malalaman kung taga saan. Hindi siya nananawa. Walang magawa sa buhay. Alam mo naman yung pinost ko pa yun sa community ko eh. Ngayon, yan, tawain ata. So, alam mo. Ayan ang basher ko gumagamit. Ginamit pala, Era Vlog pa yung taas. Joe MG Francisco. Tama. Sobrang galit niya. Oh. Ang profile ko talagang ginamit niya. Ang galing talaga niya. Animal. Sobrang Pumasok pa rin ang basher. Hindi, sa ibang sa ibang live, pumapasok. Ate Brenda. Pumapasok doon sa Kalingap. Mga live ng Kalingap, pumapasok siya doon. Sa daming viewers kasi doon. Doon siya nagpapapansin kung ano-anong pinagsasabi ng babastos. Ate Brenda, sabi ni Mary Grace. Ganun ba? The more na pumapatulan mo yan, the more nagagalitin ka. Yan. Yun nga, Tita Aw eh. Kaya kung hindi ko na nga hindi ko na ginagawa ng content, hinahayaan ko na. Sabi ko, hindi naman siya magwawagi sa ginagawa niya. Nagtanong sa akin si Nanay Mupan sa akin, nakaraan. Ay kahapon lang. Sa group. Sabi, Mark, sa'yo ba to? Sabi ko, hindi po akin yan, Nay. Sabi kong ganun. Hindi po akin yung fake account yan. Hindi naman ako mambabastos sa tao eh. Ang ninja ko eh. Ilan lang ninja ko. Ito lang yung ninja ko. Oh. Ayan oh. Tingnan nyo ang ninja ko dito gamit. Oh, yan lang ang ninja ko. Oh, Mark Waray TV 2.0. Mark Waray TV. Alagad ni Waray. At yung min ko. Yan lang ang gamit kong Tapos doon sa kabilang cellphone, ito sa cellphone, yung Mark Waray. Tapos yung main channel ko. Tapos yung Alagad. Yun lang ang nakalagin dyan. Yun doon naman sa sa isang cellphone ng kay Marlo. Yung Marlo, tapos yung Boy Kupal. Yung kay P, Maria P, tsaka P, Kalas. Yun lang. Yung Blue. Laman yun, mga ninja na yun, mga dati pang ninja. Kasi hindi namin nagagamit kasi laging lubat. Alex TV, shout out. Ganun ang signal ko ngayon, nandinaw. Guys, mag-end na ako. Hintayin ko na lang ang Tita Aw
Like, mag-prepare. Joel, salamat Joel. Joel, dikitan mo ang tita Aw. Michelle, shout out Michelle. Morning. Marami ka nang kasing bunga, Mark. Kaya palagi ka nang binabato. Marami ka na kasing bunga, Mark. Kaya palagi ka nang binabato. Aray ko. Ang lalim yun tayo, Alex, ah. Michelle, shout out. Ang daming cellphone mo. Kuya Mark, Joe, waray. Kung hindi nga nasira yung dalawa, marami talaga. Kunti pa yan. Kita Aw. Kuya, good morning po, sabi ni Michelle. Salamat, Michelle. Sige po, amping always, Sir Mark. Ay, Joel, salamat, Joel, ah. Pagpasya. Dagang salamat sa iyo. 1,000 subscriber ka na pala. Ano na lang palang kulang mo? More vlog. Tapos maglalagay ka ng thumbnail. Ano? Hindi, magpakasawa ka tumawag. Michelle, shout out. Tita Aw. Yes po. Salamat, congrats. Naka 1,000 subscriber ka na pala. Pero kung pag na-trace naman yon kung sino yon ni John D, good luck ka na lang. Good luck sa'yo. Kung taga saang lugar ka. Welcome po, Sir Mark. Sabi ni John D. Michelle, shout out. Agoy, sabi ni Michelle. Tayo Alex, salamat po. Shell, salamat sa Shell. Bigoy, salamat Bigoy. Welcome po. Nanonood ako sa'yo. Mamaya kay Joel, manonood ako. Kahit yung may exe lang na video. Ay Alex, salamat po. 16 minutes guys, mag-end na ako. Nasaan na yung mo, di mo pa inayos. Ito ka na ikakabit ko. Ay, ako patatanggal.
Tay Ruben, shout out. Video muna at mag drive muna ako. Pauwi. Sige lang Tay Alex, salamat. Ingat po tay. Tay Ruben, shout out po. Still watching pa rin sa'yo, ano? Michelle. Mamaya sinod ko dito si ano. Watch ko naman si John D. At si Joel. Ay, lalo pala. Hi Mabel, shout out. Ingat tayo Alex. Watching ako kay Joel. Hi Mabel, kumusta? 12 minutes, magayon na ako. Boss, bigla. Hoy, Ate Margie, Mix Vlog, salamat. Mama Danas Vlog, shout out. Good morning, host. Good morning din po. Salamat po sa pagpasyal. "12 minutes po para mag-end. Tamsakdahan. Salamat po. Pasuyo po sa ano, sa nakapin. May ano, upcoming premiere. Pwede po patusok po sa nakapin kay Tita Au. Dito ako kay Joel. Mamaya si John din naman i-play ko. Bulutan. Ayan yan. Yung asawa niya. Mega loss out everyone. Sabi ni Margie. Mix Vlog. Ate Margie. Mama Danas Vlog. Thank you. Margie, mamaya po mag-play na lang po ako ng video nyo po. Search ko na lang po. Mag-play ako kahit isang video nyo po. Sinsya na po. Kung hindi ako nakakapasyal. Mama Danas Vlog. Salamat po. Nanay. 20 ang ano. Opo, 20 po. Yung maliliit lang na tatlo. Ha? Yung tatlong maliliit.
Saan ba? Ha? Yan. Siyempre. Papupuntahin dito yan. Pero kung saan na ipon, bayad siya. Ay, Peter, may alimango si Papa Nilo. Pupunta ka dito. Para maluto nila. Okay, sige. Papunta rin natin dito. Si Virgie, watching po ako sa'yo. Seven minutes para mag-end. Mama Danas Vlog, salamat. Salamat sa mga nakatambay dyan. Ate Brenda, Ate Grace, B-Boy. Yan guys, naka-live si Billy Greg. Hoy, Kuya Elmer, kumusta na? 37 thumbs up. Nagala sa everyone. Yahoo. Ate Margie dan watching na po. Nanood ako sa iyo kamayas. Tapos yung balimbing. Abel, salamat. Sinsya na kayo guys, pasama pa rin yung inipon pa rin ako. Yung ilong ko ngayon.
Mama Danas Vlog, watching po. Watching po ako kay Mama Danas Vlog. Jundi, mamaya ka na lang, Jundi. Tambay lang, bili lang si Ice Cube. Sige lang. Mag-end na rin ako, Kuya Elmer. 4 minutes po mag-end na. Hanggang alas 12 lang po. Mag-end na ako. Kain pa. Mabel, salamat Mabel. Hi, Tita Mami. Shout out, Mark. Shout out, Tita Mami. Tita Mami, sabi ni B-Boy. Hello, everyone. 3 minutes po, mag-end na ako. Watching ako kay ano? Kay Mama Danas Vlog. Watching your video po. Mabel, hello, musta Nas? Sabi ni Tita Mami. Tita Mami from B-Boy TV. Super late, Mark. Sorry. No problem, tita. Walang problema. Nagpipli naman po kayo ng mga big. Ang susi sa motorsiklo kahit sandali lamang. Hanggat maaari, maglagay ng GPS tracker o alarm system sa inyong motorsiklo. Pag may napansin ka, hinahinaan ang pinag insidente at ang susulat ng pinakam. Lapit na otoridad o tumawag sa QC na 911-0998. Tinutuyo ang tita mami nyo. Aray mo. Natuyo ba ang tita? Lakto. May pumasok na gagamba sa utak ko. Ngayon kaya may tupak. Aray ko. 2 araw nga ako din nakapag-live do. Linggo tsaka Lunes. Hindi kasi maganda yung ano ko nun. Hindi ko maganda. Noong Linggo. Sinisipon ako at sinuubo. Tigas ng ubo ko. Kaya hindi ako nakapag-live tsaka nag-focus ako dun sa paninda ko. Buminta rin ako noong Linggo ng mga 7,000. Siyempre may gastos. Mahigit 1,000 ang gastos. 6,000 na uwi. Balik sa punan. Gastos. Ako rin, inuubo pa hanggang ngayon. Kaya nga, usang ang ubo ngayon. Sana rin, tinotok, wow. Oh, Margie, shout out Ate Margie. Ate Margie, Bo, shout out sa'yo. May bago kang palang ano. Ayos ng ano nyo, logo ngayon Ate Margie Maganda rin
Hindi ka, hindi pa katatagal. Um, 25. Saan? Dalawa? Isa lang. Muli. Mayakap ka. Mamaya mo rin haluin kung luto. Mamayanas Vlog, watching po ako sa iyo. Ito. Nag-watch po ako ng video nito. Maraming salamat. With ads po. Nakaprint pa ang Tita Mami, lipat tayo. Ay, kay Tita Mami, kay Tita Aw. Lipat tayo kay Tita, pasuyo po. May premier. Tita Mami, pasuyo tayo kay kay Tita Aw, mag-e-end na po ako. Ngayon, pasuyo nga ako kay Tita Aw. Lipat tayo kay Tita Aw, guys, pasuyo, B-boy. Pasuyo tayo sa naka-pin, kay Tita Aw yan. May upcoming premier po siya ngayon, 12. Pasuyo, guys. Please. Pasuyo po sa naka-pin. Tita Mami, pasuyo po. Sa lahat na nakandyan, pasuyo po sa nakapin. May premier po siya. Mami, go, sabi ni Grace. Pasuyo po. Punta na rin ako doon sa premier ng Tita Aw. Pasuyo po, pasuyo. Nandito na ako sa premier ng Tita Aw. Pasuyo po sa nandyan. Pasuyo sa nakapin kay Tita Aw. May upcoming premier po. Kasi puputok na siguro yung bukol na Kasama pala yung weirdo official Saliyo po, sali tusod. Saliyo po, sali tusod. Dapat sabi, ay, kusang inang pinapinatin na. Sabi na dapat sabi din. Bakit ba? O, nasa na yung mga lutang? Nasaan yung mga lutang? Pagkain mo.
mamulot kasi yung mga yan ay kaya na di ba? Ay, kasakit, ano? Gamot. Ay. Ganon. Kaya bumagsak na yung santol kasi 40 thumbs up, good PM. Mami. Ate Els, pwede po pasyal kay ano, sa nakapin kay Tita Au. Upcoming premiere niya po. Ate Els. Saka. Okay na ako. Grace, pasuyo nga ako dito sa nakapin. At Ate Brenda, pasuyo. Kuya Elmer, pasuyo po sa nakapin kay Tita Au. Ikaw, anong tatawag namin sa'yo? Again na po ako. Sa nakapin po, pasuyo po. Lipat po tayo. Hintayin ko kayo rito. Si Elmer, Ate Brenda, Ate Els, Grace, pasuyo nga ako. Comment ka. Comment ka sa amin ng ano. Para alam ni Tita Au. Si Elmer, pasuyo po. Okay, Ate Els, thank you sa Ate Els. Papunta dito. Tapos yung chino yan. Ate Brenda, thank you. Si Elmer, pasuyo. Chico ang naitawala dito at saka yung mama. Oo. Dala. Ingay. Ingay ba? Sorry, sorry. Elmer, pasuyo po. Ingay, ingat. Akala ko ingay. Ate Els, thank you po Ate Els. Mag-watch na lang po ako mamaya Ate Els ng video mo Ate Els. Walang Kuya Elmer. Yan, doon na si Ate Els. Bye-bye na guys. Maganda kumain. Salamat May. Boy, ganahan ka kaman. Sugod. Bye. Bye-bye po. Salamat sa lahat na pumasok. Maganda po ako. Thank you sa inyo lahat. Bye-bye. Bye-bye sa kay Grace. Thank you. Salamat sa kumain. Thank you, Mike.